Hello mga boss mommies! Welcome again to another vlog. Ito ang inyong boss mommy Janice at kasama natin ngayon ay si Zigmund. Nandito kami para i-share sa inyo yung isang product na naman na binili namin sa Shopee para sa ating fur baby. Ayan, so ito ay tada! Pet cologne from Blinky Paws. Ayan, so we have two. Yung isa ay naka-sealed pa, di pa natin siya nagagamit. Yung isa ay nagamit na natin kahapon nung naligo si Zigmund. Ayan. So what I'm going to share with you about this pet cologne is, nagkaroon lang ako ng comparison from the previous product din na binili ko, of course from Shopee din, which is a pet cologne din. But napansin ko every time na nirarab ko siya dun sa balahibo ni Ziki, so every time naaamoy niya, nag-hatching siya ng hatching. Ayan, so ang kagandahan dito sa product na to from Blinky Paws is that this is hypoallergenic. Ayan, may nakalagay dyan sa ilalim. Hypoallergenic and it's odor neutralizing. So of course, I think all colognes actually have the same result din naman, odor neutralizing, and it's also moisturizing. So I think yung products talaga ng Blinky Paws is more on moisturizers talaga. Siya, may moisturizer siya. So even their shampoos has also. So ayan. So dalawa yung binili natin, and etong mga colognes na to are actually inspired from the scents, dun sa mga cologne scents and perfume scents siya. So it's not only this two, but ang ako kasi pinrefer ko tong dalawang to kasi basically eto talaga yung mabango para sa akin. Kasi since I also have yung perfume na to na ginagamit ko. So, since inspired siya dun sa scents na to, so prefer ko kasi alam ko talaga na talagang yung dalawang to is basically ay mabango. Ayan. So, we have one. Ito, yung nabuksan na natin. Ito ay Cloud, which is inspired by Ariana Grande. So, Ariana Grande has the perfume. I'm not sure if it's perfume or cologne. That is all that yung pangalan nun is Cloud. So basically, inspired siya dun sa scent na yon. And we also have, since ito favorite ko talaga yung mga Jo Malone scents, and this is one of my favorite also. So we have Jo Malone, and this is English Pear and Freesia. So these two are my preferred choice ng scents na gamitin para dito kay Ziki. And I have tried already etong Cloud na to. So ang ginagawa natin is the basic for applying yung cologne. So ako kasi is every time na nililigo ko siya after air blow, so binabrush ko siya. So what I'm using basically is I have this to comb and brush actually. I have this, using this metal comb. Meron siyang thin and then medyo thick dito sa taas. So, ito yung size na nagtatanggal talaga siya ng buhol-buhol. So, you really have to comb kasi otherwise, magkakaroon siya ng buhol. And every time na bumuhol na siya, hindi na siya, masakit na siya basically pag binabrush mo siya later on. And then, wala ka ng choice, kundi, gugupitin mo na siya. Papangit na ngayon yung balahibo ng ating alaga. And then, I also using this brush, which I bought from Ace Hardware. Dun sa pet corner nila. Ayan, brush. Ito siya. So, maganda na siya gamitin sa kay Zigmund. So, basically. So, after I brush and after I comb it, no, after ko siya in-air blow, so, what I'm doing is, ini-spray ko, paano ko siya ginagamit? Ini-spray ko muna siya sa kamay ko, like that. And then, saka ko siya nirarab dito kay Zigmund. Ayan. So, ang napansin ko dito, every time I use this product, right after ko siyang i-spray, or di naman i-spray, kasi you don't have to spray it directly dun sa fur niya. Every time na nirarab ko siya dun sa kanyang balahibo, hindi siya nahahatching. Unlike yung isa, basically, every time lang na maamoy niya, ini-spray ko pa lang sa kamay ko, hindi ko pa nirarab sa kanya, humahatching na siya ng humahatching. So, it is hypoallergenic. So, siguro allergy siya dun sa isang product na yun. But this one is actually hypoallergenic. Ayan. So, of course, gusto natin ma-achieve sa mga alaga natin every time na naliligo sila is meron silang fragrance. And then also at the same time, aside sa mabango sila, dapat nag-i-stay din yung amoy nila, na hindi siya yung parang, di ba, normally yung mga common na term na amoy aso ka, di ba? Amoy aso. So basically, hindi talaga sila amoy aso kasi imagine mo, naka Jo Malone and then at the same time naka Ariana Grande na cologne. So ganun yung naaamoy nyo every time na
inaamoy-amoy nyo yung alaga ninyong aso. So, yun. And then, what actually I like with this two na scents is very long-lasting siya. In-spray ko siya yesterday kay Zygmunt. So, even today, kahit amoyin mo si Zygmunt, cloud pa rin yung amoy niya. Hindi siya amoy wiwi. Hindi siya amoy aso, di ba? So, yun. Very long-lasting ang fragrance. So, I hope, and let's see kung how many days naglalast yung scent na to. Pero, kung ngayon, amoyin natin si Zygmunt, amoy pa rin natin yung cloud na cologne. Ayan. So, next time siguro, next wash niya, we're going to use yung Jo Malone scent naman. So, again, if you like this product, you like to purchase also this product, so kindly find yung Blinky Paws. So, Blinky Paws, yan yung pangalan ng shop nila. So, you just have to type Blinky Paws sa Shopee. And then, they have a lot of products. So, hindi lang itong dalawang scents na to. Kayo, kung may preferred scents din kayo, probably, meron din silang Bulgari eh. Yung Amethyst, I think they also have one. Mabango din yun. So, yun. Next time siguro bibili ulit ako ng ganun. This product cost is around 169 pesos if I'm not mistaken. Yan, 169 pesos I think. So it's actually good for, and it's actually 100 ml na. So I think maraming gamit na to ni Zygmunt. And that every time naman, not every day naman is kailangan nyo siyang i-perfume or i-cologne. So, I think every wash lang kasi nag-stay naman talaga to ng matagal doon sa fur ng ating mga alaga. So, it's also for cats. Hindi lang siya para sa mga dogs. So, if you have cats also, pag nililiguan ninyo, you can also try this product. Ayan. So, again, Blinky Paws. And thank you, Blinky Paws, sa mga napakagandang mga products ninyo. Yung isang product na binili natin from Blinky Paws is yung shampoo which is specifically formulated for Bichon Frise. Etong sa mga breed na to kasi, why I prefer actually Bichon. Bakit ayaw ko ng ibang mga dog breed, no? Kasi, ito lang siya yung breed na para sa akin kasi I am asthmatic and this dog breed are actually hypoallergenic breeds. Ayan. So, why hypoallergenics? Hindi sila naglalagas na talagang sobrang lagas. Lalagas siya isang peraso, dalawang peraso. From time to time, pag naiinitan sila yun, lalagas sila. Pero hindi na siya kasi todo-todo. Kasi sobra. So, even hahawakan mo siya, gaganunin mo. Walang sumasamang fur sa kamay mo. And you pwede nyo siyang amoy-amoyin. Ayan. So, hindi ako hinihika, basically, with this dog breed. Napansin ko kasi sa iba, dati meron kaming chow, pag naglalagas yun. So, basically, talagang kumakatok na agad si asthma. Ayan. So, hinihika na ako agad. And very malambing and very matalinong aso. So, every time na kinokorek mo yung maling gawa niya, so natatandaan niya talaga yon. And, isa pa, is every time nagwiwiwi and nagpupoop siya, is talagang tumatawag siya kay mami. Ayan, para magsabi. So, talagang very intelligent and very smart yung mga dogs na to. So, ayan. So, thank you again for watching our vlog together with Ziggy, mga boss mommies, and I hope you like and subscribe our page and hit the notification bell para ma-inform kayo or ma-notify kayo if there's new vlogs na in-add in namin sa aming YouTube channel. So, sana hindi kayo magsasawa and I hope you're able to get some info naman with regards to our products na pwede sa ating mga fur babies. So, yun lang. Thank you. Bye-bye!